So what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan i-subscribe at i-like para update ka sa mga latest menu ko na gagawin in the future. So let's proceed mga guys. So magsimula na tayo. Ang menu natin for today ay stir-fried mixed vegetable with crispy noodles. So ito lang po guys ang ating mga ingredients. Siyempre hindi mawawala ang ating canton noodles and chicken breast na gagamitin nating panahog. And then gagamitan din natin guys ng corn flour and cooking oil, water, pang soup stock. Then ito ating mga vegetables, ang ating bagu beans, cauliflower, broccoli, carrots, young corn, cucumber, celery, and garlic and onion. And then ito guys ang ating mga spices dyan. Ating white pepper, sesame oil, chicken powder, sugar, soy sauce, and oyster sauce. So ayan po ating mga ingredients. So let's go. So first step na gagawin natin guys, i-deep fry muna natin ang ating canton. So pagka ready nang mainit ang ating cooking oil, dadrop na ngayon natin guys. So yung saktong crispy niya lang. So huwag natin i-overheat guys. Baka kasi masunog ang ating noodles. After nyan, i-flip naman natin. So after nyan guys, alisin na natin ating noodles. So ayan guys ang texture ng ating noodles. So next step naman na gagawin natin guys, susutayin na natin ang ating garlic and onion. Sutay lang natin hanggang golden brown o lumabas ang aroma niya. So after nyan, lagyan natin ang chicken breast. Sutay lang natin guys hanggang sa maweldan ang ating chicken breast. So after nyan may sutay, ilagay na natin ang ating mga spices guys. So unahin natin ang ating pepper, salt, soy sauce, oyster sauce, and chicken powder. Ang ating sesame oil. Then lagay natin guys ang stock na water. Then mix lang natin guys. Then pakuluin natin ng 2 minutes. After nun, saka natin lalagay ating mga vegetable. So takpan muna natin guys. So after guys kumulo ng 2 minutes, isunod na natin ang ating ibang vegetable. So unahin natin ang matinigas na part, ang ating cauliflower, broccoli, beans, and carrots. Then lagay na natin ang celery. Then i-mix lang natin guys. And then pakuluan muna natin guys hanggang sa ma-medium well ang ating vegetable. Kumbaga half cook lang natin guys. Mas masarap kasi sa vegetable ang half cook. Medyo crunchy. So takpan natin muna guys. So after na ma-half cook guys, sundan natin ang ating pang vegetable, ang ating cucumber and then ang young corn. And then mix lang ulit natin.
Then takpan lang natin, extend lang natin guys ng 1 minute. After nun, maglalagay na tayo ng slurry para maging thick ang ating sauce. So after nyan guys ng 1 minute, lagay na natin ang slurry o yung gagawin nating corn flour na may water. So ito ating corn flour. So maglagay lang tayo ng water. Then mix natin hanggang sa maging thick guys. Yan kasi isang magpapasarap sa ating sauce para maging thick. At the same time, kumapit yung lasa dun sa vegetable pagka thick na ang ating sauce. So after natin ma-mix ang ginawa nating slurry, mix natin guys. Then mix natin guys. Thick na guys. So done na ang ating vegetable. So ayan guys ang texture ng ating vegetable. So let's plate and eat. So ilagay natin ng unang noodles, crispy noodles. Then ang ating vegetable stir fry. Sakto lang sa ating plate. Natira pa ng noodles. So done guys, ganyan lang ang ating menu for today. So well done ang ating stir fry mixed vegetable with crispy noodles. So kung hindi ka pa nakasubscribe guys, subscribe mo na para update ka sa mga latest menu ko na gagawin in the future. So thank you very much again. See you in my next video and God bless.